good morning. Dalawang good morning kasi kasama ko ngayon dalawang biker. Nasa Kabangyanan kami. Di ko alam kung saan nasasakop ito. Ayun, Santa Maria. Santa Maria, Bulacan. Basta kasama si Taydo. Nagbubutas yan. Lalaking mukhang dating mga bukirin to. Yun ang lote, warehouse saka mga kabahayan. Kabangyanan, Santa Maria. Ang tanong, saan kami lalabas? Okay, samahan nyo na lang kami kung saan kami makakarating today. Kabangyanan, ngayon nga lang ako. Parang... Ah, dito ba? Picture! Picture! Laki ah. Private, ginawa private ka. Wala. Tingnan ako sa Google Map eh. Ganda ah. Ganun din eh, puro ahon din na mapupuntahan eh. Eh, makunat dun eh. Okay. Ang kapihan. Ay. Sado, nasa na ba tayo? Ano ba tong lugar na to? Ano tayo, bura-bura mo yata alam mo. Bura tayo magbubutas, kaya mo ano sa ulo. Ay, dito man. Tawagin nyo lang tayo. Tandaan mo, puro ahon na pupuntahan natin ha? Puta nyo, pwede na tayo maglakad. Ang lawak ng bukid na to ha. Pwede na lang balikan na ba doon? Sa sagingan. Pang first time pa mo. Si Ben, ikaw.